May itlog po yung ating luto. Ito sa akin. Wow. Hello mga kumigel! So, Yun po. yun po. Ayun po. Ngayon po, ang pagsasaluhan natin ay... Baliwag Lechon Manok. Ayan, tsaka meron po tayong pata Humba rito na niluto po sa Sprite. At Rishan. Kimchi fried rice with chorizo. Ayun. Magka tayo magsalo-salo po. Pray po muna tayo ha. Mama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw nito. At maraming salamat po sa pong araw ng kaligtasan. Maraming salamat po. Ito po sa mga sa inyo po ng sa Kristo na tabagligtas. Amen. So yun. Hugas na po ng kamay. Mukbang na po tayo. Sarap. So, Sana po natin. May itlog po yung ating lutong Bisaya po ito, ho. Itlog. Ito sa akin. Wow. Ooh. patay. Ay, thank you na. Ayan. Si Annie Bes po, hindi muna hindi muna kasama dahil may sakit po siya ngayon. Pero nakapagpa-check up na po, bago po sa kanya yung malansa. Tapos, uminom na ako ng antibiotic. Ito ng kagat, para po sa inyo. Patong ba? Wow. Tumbok. Nagkaroon kasi po siya ng tigawat sa loob ng tenga, kaya mahirap. Hirapan po siya magsalita, namamaga. Tatawa-tawa po siya kaya talin siya. Ano si nanay? Meron pa akong yan. Ano ba tawag doon? Kasi nga. May singaw pa ko yan. Kaya pinagpapahinga ko sa Adibes, ako muna ang nagluto. Bagay ko yung pata Humba dito sa Kimchi fried rice. Oh. Sarap ng pantalon ba? Mga natin ng baliwag, kung wala pa rin kupas. Masarap po siya kahit walang sauce. Baliwag yan eh. Eh, bata. Iba naman yung walang sauce eh. Pero ang tagal na natin bago yung ulit nakatikim na. Kaganda ang baho sa balibag, sobrang lalaki ng manok po nila. Sarap. Maliit po ako eh. Oh, so, the best naiingat. Hindi po, kumain na ako na ako siya, pero patahumba lang po yung ulam niya kasi bawal sa kanya itong malalansa. Ang patahumba malapit ng lasa sa halos hawig na kahawig ng paksiw na pata po. Sa paglutong Bisaya, iba. Pero parang mas gusto ko itong patahumba sa paksiw. Hindi ka natin nakatikim na.
Kukompliment yung chorizo. Kimchi fried rice. Nak, wala nga. Po. Sarap. Oh, laman. Siya magsunto, maraming laman. Yes, yan. Sunto, maraming laman. Ah, sige po. Sige po. Isang, ay, ito. Ito nga, may laman din. Akin na lang itong mga, Sabot na. may laman din. Try niyo po. Patong humba at saka ano, kimchi fried rice na may chorizo. Ang suwak na suwak, no? O komplement kasi medyo may asim-asim po, may anghang. Tapos may tamis na gawa ko ng chorizo. Kaya bagay na bagay ko dito sa matamis na pata. Grabe. Ang sarap. Kami pa na. Wala mo. Dami ko yung kanin na yan. Fried rice. Fried rice ka pa na? Hindi. Apo, kukuha na lang po ako. Nakuha ka na lang. Ang liit ko. Walang kuha ng konti dito. May mga nilagay ka tayo, ano? Tawag dito. Tausi, no? Ano yung tausi tawag yan? Black bean. Black beans. Maalat yan, maalat. Kaya bago mo ilalagay yan, nugasan mo rin muna kasi maalat siya. Sa Pata Humba, malaki participation talaga ng star anise. Kapag walang star anise, magiging lasang ano na siya. Sa paksiw po. Lalagyan lang ng puso ng saging po. Uy, itlog ko. Pusa. Actually, yung patong humba, sa history, part ng adobo po yan eh. Sa kanya-kanyang lugar lang ho, kanya-kanyang bayan o lungsod. Nabuo yung mga iba-ibang klase. Kaya doon nahihirapan yung national chef po na maging national dish, no?
Kasi nga sa dami ng version ng adobo. Kaya sayang. Yung maging ano natin, national dish. Huh? Ay. Pagpataho talaga, sarap ng laman, tsaka yung kanyang taba. Kakahiyan pa sa kanin. Ipunin ko para kung sinong kukuha. Kaya kukuha. Ay, Gusto mo pa? Kaya pa ko. Ay, okay ka na. Kaya siyang. Ako na po. Ay, ito ako na. Oh. Ang panak ko. Ano gusto mo, manok o ito? Ha? Ako na po. Ay, okay ka na? Ano ko? Yan. Kuha ka lang. Ito pang pata. Ayan, may paa. Every time na video po, naririnig ko siya. Laging nagdadabog. Sinaamin niya po yung pagkain na dito. Labas kaya gusto niya pumasok. Kiling ko na itong may parting pa. Ang sarap. Kain po. Kasi siyang focus lang ko sa pagkain, nakapokus sa kanya pati camera. Tirang ko si Lola. Kaya na sila na. Mayroon pa pala. Ayun. Sarap.
So, Satisfied, oh. Solve na solve. Tubig po tayo. Sarap. So yun po, natapos na po yung isang napakasarap na mukbang natin. Siyempre, sobrang salamat po sa Diyos at sobrang salamat po sa lahat, sa mga tulong-tulong Thank you sa po. pagluto. At hindi po muna tayo makapag-shoutout ho. Pasensya na ho. Kuha nun si Andy Best po ang nag-lista ko noon. Excuse po. Ikataon po na may sakit po si Andy Best ngayon. Pasensya na ho, busog na busog. Yun po, maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Kaya, hindi ka na mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.